Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
panalangin ni Jesus tungkol sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinilta ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak, upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilalahati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo at sila'y binantayan mo at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalayan ko sila, hindi ang sanlibutan ang dinadalayan ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y lumulhati sa kanila. At wala na ako sa sanlibutan at ang mga ito ay nasa sanlibutan at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, iyang mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ingatan ko sila sa iyong pangalan, iyang mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanlibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanlibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanlibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanlibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanlibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisimpalataya sa akin sa pamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila naman sumaating, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatian sa aking ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ay sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, iyang mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala namang ito na ikaw ang nagsugo sa akin, at ipakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Mamaya pa tapo manalangin ta, gatang metong Diyos. Sakdala kay kaming Ginoo. Ginoo na po yung kay kaming masayang kayabakan na makanano ginin Diyos. Pasalamat kami pa kayong pagkalubumbi at pagkabiya kay kami. Ginoo, salamat po ngayon payawakan ay tiji niya mo kay parang sika na ng pong pwersa. Papa ngayon pong malayang makagalo ka rin banal mong kabaryan. Ginoo, miras niya naman po yung kay kaming pamanyamba. Ano makanano ginin Diyos, yung kaurasan na iti mag-aral kami king eskwela na nimbiye. Ginoo, banting upayang
makanyang kaya pong makipagmanano kimbanal mong harapan. Ginoo balang metong kaya kami, bendesyonan mo kami. Ginoo na lang puri nga batyawan mga gawaming pamikasala. Diyos ko sana po mo kanyang kasapang patawaran. Ngunit pagkaluban ng kaya pong kabisnan, sika ng tetagan. Banting upayang gining Diyos, makanyang kaya pong lubos makapano parang karimburi mo. Ginoo ng ining oras iti, hindi po yung pinili mo ka rin dakala talitina ng kaya kang kayupayan. Ginoo sa kabud sana po luklukaning kalam ganat nesa pong ay bating kayang sarili. Noon na gining Diyos, etang pasabing paibat babo, detang kaya kang pasabi Diyos ko, ila pong iapsingin ng kayabakan na iti. Itubod mesa po kaya kaming pangako mong mapamatulang Espiritu Santo, banting upayang ipayan turo ang pong tumahit kaya kami. Ginoo, ini pong kawarasan iti, anong makanano panalangin mila. Deta pong kaya kaming pengaring mapilang pang makatagan may mudasyon, kaya kaming kasalpantayanan. Wa mga tilog ng karelang pibale-bale, o dasya ni pagkaran Diyos ko insana dalawan mula. Apisan mula karing maipaya mong gawat. Ginoo salamat po, minsan pa pasaksi mo kaya kami, kaya kang misteryo, sa anong makananong yan ng orsay kaya bemya. Kaya kaming kapatada, bisinan, kaya kaming lunduyan. Diyos ko, awaran ko kaya kainsana. Hingga napasikan na ng pong pwersa pagkalub mo na kayo. Banting upayang ginin Diyos, makanya no pong lubos atupad. At makapaminto ka rin banal mong kaburian bamya po nga kaya belubusan pa. Ginoong ining oras iti, anong makanano yung bagyong babalita at rimbyasa. Diyos ko, kimbanal mong harapan kaya ka po walang makapampan. Ginoo, sana'y sa pulami, kareta pong walang mapinsalang kaladua. Ginoo, balo ingatan mo kami, balang metong kaya kami. Diyos ko, lala pong kapupusan ding pasalamat ng kaya ka. Ginoo, ngayon kaurasan ni sana po, tanggapan mo mabanglungay na harapan mo ding karalungan mi kaya ka. Ginoo, ngayon oras sa iti sana ikpa, impamalan me po yung balang metong kaya kami. Gining Diyos, sana po tanggapan mo mabanglungay na manibat ng ngini hanggang wakas. Yan asa po.
mga bagay, ang espiritismo ay karunong naukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita. Espiritu sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Tungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawan laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitayin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalang ipinakilala ng mediuminidad.
Ami param ke kayo. Higit yusang pakamalan, ampon ingatan. Huling eyo kamalayan, kabud na datang ing lagyong kamatayan. Huling nung datang iti, eyo no atuparan, ting tungkulan, ake kayong pekitangwanan, ketang metong adios. Nung datang na itang kayangganan. King lugod, ampon, upaya na, ning ginutabong Yesu Kristo, kaya kayo yang tanggapan king oras sa iti. Banal apamitipon niyo, aldo yang sabat iyo. King Diyos, binayang tutula, ke kong sablang, ating pamagsadya, pamagkusa, at pamagmalasakit, dagyong kasalpan kayanan. Tuluta na sa itang may kayang ginong, ganap na itang kalam, Viena itang kalam, kekongan, alang makibalo, nung kapilan, ing pamayatang na, pamanggulot na, ning tao, ketiking yato. Uling anti kayo mong singo, aking saguling panahon lalto, at kay bat na niti, mawala mo naman. King uli na niti, ing Diyos, dinina ng kalayaning tao. At king tao, nung makanano ng gampanan, tuparan, ing katungkulan na ape kitanggapan king Diyos. At king tao, nung makanano ng gawan, pamintuan, habang
at tsupa ing kayang pangisnaw. Pablasang ing lagyong kamatayan, iti parti na ning tao. Ing kamatayan, yaing babye, kayangganan, karing sablang mabibye lelangan, naning Diyos ketiking yat. Ing kamatayan, iti yaing magwakas, kimbiyening tao. At iti, kamalayan yung ampon kakilala yu. Dapat, nung ke kayong talastasan, karing bage-bage, ayati yung mayayakit, mapapalyari, ampon mababatyo. Bakit ing taong daratang ampon nagagawa na ing patlorane ing sarili ng biye. Bakit ing taong magpakamateya nanong kasangkanan? Makibatya. Para po anak ko ba yun? Para po maraming sitwasyon. Kita po kulang na po kang maglalakit ng Diyos. Dapat puwi kami na siya kapag-alala yung kaniti. Kaya kami puwi ang buhay sa kita. Uli kakao kami siya kami sa kaya. Kaya po ngayon, ito kami, uli pong isa kaya pong makilig kayo at kami na pong lubos na parang banan ng tugtunan. At inakang po kayo kami, pasalamat kaya po, kaya po may pigi. At pinilihan ng Diyos para po karawa, karing pagkagay. Matulit at salamat ng dapat. Paslayan niya yung santong kasulatan, King Hebreo 3:6. Dapat ni Kristo at kung eto nga na asasakop king kayong bali ay imbali itamo nung ingatan tamo magyei kaya katam kaya tagal at yung tayo kagaya ning kaya katam kapanayan manatili ang gaking kapupusan ita po may rasay. Salamat ng dakal, King ati yung miyapag akabyasnan. Nung i Kristo, at yun natinggap yu karimbalang ke kayong kasarilinan. Atin na kong kasalpantayanan, matibe, matatag. At yun na kayo lalakad king kayang kautusan. Atin nang maragul, apa magtiwala, atin takot. Atin nang maragul, akapanayan, o pagasang paninayan. Maragul, itang ati yung pagasa yung akayabeye ing Diyos. Dapat ing buri kong sabihan, kareting taong papatluran daing sarili daong biye. Nanong kasangkana na, uli na pablasang timdam yu, tingke kayong kapatid. Alalang pamangilala,
Alalang takot king Diyos, tatakot lang tanggapan itang sablang katutuan. Isipan dang ala na lang pag-asa, kimbiyang kasulukuyan. Alalang kapaniwalang ketang Diyos, nung niya may na ingkarelang pinubluban. Dapat, kaya kayo ng ating kapag-aralan, kabiasnan, kapamintuan, yun na dapat isipan pa, ingati kaniting kabagayan. Uling kamalayan yung ampon kaburian yung, ing pamangilalayo, ing Diyos ya ing babyebye. At yamu bukod ing ating upayang, kuma karing balang biening tao. Kinguli na niti, karing sablang talasuyunan itang Diyos, manatiling ating katapatan, dapat daratang itang subok. Pakatandaan ninyo, na anuman data nga subok kekongan, iti ene bien itang ginung, nung eyo agyong pibatan. Bayo, king mumunang Korinto, 10:13, king dadala. Pumirasan, ano mang tukso na malyaning akibata ning inuman tao, dapat tapakya ing Diyos ay tiena kay dulot king tuksuan sa kayo at may litya tang agyu yung kibatan, dapat talakap ning tukso gawa na ne ing gawa ne man ing dalan na ning amanaas bayo majari apibata. Majari apibata. May basa nito. Salamat. Ingati yung kabiasnan. Anti mo yung sasabihan aning ingati yung ebanghelyo. Amiya pagkaya kayo. Ing balang kapag subukan adarat ang king taong, ene bage ibienitang Diyos nung eye agyong pibatan. At kinguli na nitang lugod na nitang ginung, tapat ya ing ginuke kayo, at ing kayang pangako. Nung atyo kayo makapasakop king kayang kautusan, manalangin kayo. At iya, pasik na nga na kayo. Di na kayong sikanan. Bayong nga pibata. Itang kapag subukan, adaratang kaya kayo. Gawayang kaparalanan, banting upayang. Alampasan niyo. Pakatandaan niyo. Ing Diyos susugat niya. Dapat, yamu naman, ing manuno. Kinguli na niti, mapagsadya kayo, ikongan. Mapaningat kayo, ikong sabla-sabla. Pakamalan niyo, ing balang biyayo,
kabang at pa ing sikanan mi. Iripormayo at ibayo yung ing balang dapatiyo. Nung king panahon, amilabas yung at kayo makapalog ing lagyong kamangmangan. Dapot ngeni, ala na kayo lalam ning kautusan. Nune lalakad na kayo baboning kautusan. Ibayo yu at itulid yu ing sablang dapati. Lonyo ngeni ing kapatad yu. May sabing bise, maragul apasalamat king Ginoo. Kinguli na ning kayak ang kasalpantayanan. At itangke kayong matapat, apa manalangin. Digdaga na po, ingke kambi. Nung emiras inganti kaniting kabagayan, kasi bayo muakit ing patuto kimbay. Inganti kaniting kabagayan, mingat ka. Dinan meng disiplina ing sarili mo. Uling dakal pang lulugod, keka ang timoding pamilyang. Kinghuli naning kasalpantayanan nyo, lalo ko sanang magtibe, tingnan mang kabilyan nyo. At maging din kaya kayong kapatad. Kapatad ang pong pengari, ayat tuna kingaliwang biye. Ing balang pamilya na, panabilin ko, kayong malulumbe. Kayong malulungkot. Uli na pablasang, nung lulungkot kayong, lulungkot la naman. Nung tatangis kayong, tatangis la naman. Dapat, nung tutula kayo at masaya yung tatanggapan, ingkarelang kabilyan. Tutulala naman. Miras na itang oras at may kayari nila ingkarelang obrang pekitanggapan. At yunala kitang kabilyan ning kapayapan, ampon katahimikan. At ikang kasuyo na, alalaking at yu, katatangis. Waman. Masakit, ing kayang pamanggulot. Pilubna nitang makabang panahon, alekaran, ake kayong pamiyabe. Tula ing mayayakit ke kayo. Dapat ganakan mo ampon isipan mo. Ating kapang pamilya, anak, apo. Amalyari mong antabayanan. Ika ing magsilbing mantabe, kingkarelang kabilyan. Balang maging matibe, waman merimla, ingati yung kasalpantayanan. Dapat kinghuli mo
Atin lang metong apakirandaman. Ama ugne kekongan. Siknangan me ing lubmo. Eyu isipan na ala na yu ketiking yato. Ikongan ding hanggang kapatadyo, pengaryo, na atsuna kitang ngaliwang biye. Eyo isipan, ala na loket kiya. Nunega na kanyo, itang lekarandang panahon. Itang mayap, ade patanda, itang sakripisyong gewada. Iti mabibiye ka rin balang puso niyo. Ya sana itang ngapusan niyo. Ing mayap adapat, ape pamalas da kekongan. Ipanalangin niyo din kaya kayong kaluguran king bie, musa king aldoning hundas, karin nyo lagaganaka. Nune, ganakan yung pilit, itang mayap adepat da. Ipanalangin yung banting upayang ikayo naman sopanda kayo. Nung nanuman, itang maging kabilyan nyo, kingke kayong balang biya. Hinguli na niti, ilang kabyasnan ang pondogod adela ke kayo. Dapat, maging komportable kayo. Aduan nyo king Diyos, ing na numang daratang abagyo, numanti iti kasikan, kalakas, ing bibitbita ng uran, ampon hangin. Itialampasan nyo at akabyusan nyo. Inge kayo sana, numano balang. Uling ng iti batsawan nyo, ing malakas ng bibitbita na hangin, iti alayang kwenta. Ing maragul at anaman. Antiya mong dikot. Akayang pitputan. Makanyan mo naman ing danom. Ing pamabagsak na, ing bulos, sakal itang ati yung miapektuan. Maligalig, ipanalangin yung alang biye. Amayakwa, at alang tumangis, metong man ke kayo. Hinguli na niti, mapagsadya kayo. Maging matibe kayo, maging maingat kayo. Pagkatandanan nyo, ingbiyen na ning tao, kiyetiking yato, pansamantalayam. Ala ni inuman ke kayo, ing makibalo, kingaldo apamang gulot yun. At king tao, nung makanano ning pakaban, ing kayang biye. At muna man king tao, nung makanano yang agad, mapatda ing kayang pangisnawa. King huli na niti, pakamalan yung ampon ingatan yung ingbiye ami param ke kayo. Ding kapatad yung atsuking dasening kapanandaman. Pakisabing mayap, ipanalangin nyo lang. Lalo na retang ke kayong manungkulan, ameging pengariyo. Mapilan na lamo,
Deting ati yung mitatagay, pasik na nga niyo, at ipanalangin niyo. Ipaliyo ampon, ipakit yu, ing lugod yu, karela. Habang atyo pa, ing karelang biye. Kinguli na niti, misasan metong kayo, mipapagmalasakit, misaup-saup, alasan ang mayayakit, lagyong pamidake-dake. Nune, itang tetagan, ang pontibayan, ningke kayong kasalpantayanan. Ulinging kamatutuanan, ing labanan, itiyalayang katapusan. Kinguli na niti, ilang lugod, ampon saupo. Ing kapayapan, ampon katahimikan, ke kayuyang ampunan. Ing nanumang beyatan, ampong kapagalan, ke kayuyang ibalag. Iwaksiyo, karing balang pusoyo. Nune, di na niyong disiplina ing balang kasarilinan. Itulid yung ing balang lakad yung. Ing lagyo na ampon saup na nitang Diyos at ing patnubena ning Espiritu'y Santo lakwat na kayo. Nuan niya ing tao. King atiniyang pamagkusa. King burina ning maestrong Ginoo. King pang maygit gawa na lo, king kayong kasarilinan. Kanito ing kanuanan at ing kapayapan, bayang maliyaring magari karing balang metong ke kayo, at pasibayo ing kalam, makanyan king ipagkalob karing balang metong ke kayo. Sablang talasal pantaya, sablang ati yung maniwala king lagyo na nitang Ginoo. Uwa kanwanana ning metong ataong atiyo king kasalpantayanan. Nung gawa na lo ampong dapton ding kayang katungkulan. King alang nanumang kasangkanan king kayang kasarilinan. Mga mano ko ke kayo king penanditay ni. Wan maliyaring ibiyekulo ding kanakong kasiyuan karing balang metong ke kayo. Ding kasalpantayanan ayat iyong tinubo. At me mali
karingke kayong sarili. Huwag patutuanan niyo king ikayo. Ing karing aldo bukas ing makayari kayo. Kabong ing panawon at iyo king siping iyo. Pakikuanan niyong ikayungan sablang kapatad. Ing maliyaring gawan niyo la kalupa na mo king minuna. King gewami ing sablang bage. Apagawa na ning Diyos kapamilatan ng Apostol Santiago. Ing miyabiye alang kulang ing sablang kaparalanon. Kapamilatanon ing kasalpantayanan ayat iyong tinubo. At maging king anggaman ngeni. Wa pasalamatan ko din kekong sarili. Wa pintikdo kayo. Wa pingawa kayo. Kanitang minunang atiyo kami. Mayawos kinupaya ng Diyos. Tinupad keng alang kasangkanan. Alang kapitangan ng bengi. Otang ausana kening tungkulan. Alang meging pepayali ke kami metuman. Nune ikami din pusumi. Piyabe-yabe milo at piyayaptasan. Pakyang managumpe king kekataong kasalpan tayadan. Wa malulungkot kami. Otang akakit me ke kayo. Ing atin lang pa magpabaya ding sarili. Lalo na din ka na kung pamilya kitang napon. Pilit kong palintunan king karelang sarili. Ing tikdola karing-karelang tungkulan. Ing misasan metong laking metong apanamdam. Anyaya kong ini. Igaligan ke ing mamilatan king pananggawan ing kayang tungkulan. Wa kasakit ng nunging taong metay at menwala king kasalpantayanan. Kay batwa at mayakit itang kakulangan. Mayakit ing pamidake-dake. Pamikakampihan. Karing balang pamanggalo karing katungkulan. At wag ko sana genike kayo. Sablang kapatad king kasalpantayanan. Waman nung daratang iyo inisubo kaya kayo. Kanita ko lalong lunto. Ing atin lang tibayan ding sarili. Ing atin lang katapatan din puso yo. Ing kekatang kasalpantayanan ami punla. Tinubo. Karing balang sarili noon ning tao. Way kong sabla agkatanda kongan. Way kong sabla mamagtapat na ko karing kekong katungkulan. Sabang ateyo ing oras ang pang panahon.
sana ding binyen ang obra ng Diyos kaya kayo. Ing makanyan yung gawan ang ponggalawan, king alamang nanong karakayan, king malyaring panyunong naning tao, king kayang kasalpad tayanan. O yan, ing kaya kong panahon akakit iyo. Ing bistamat miyayaliwa, ing atatangalan dating kaya kayong panimanman. Dapat, ing uli na, ning saup na, ning mayupayang ginong Diyos, kapamilatan daring Espiritu Santong babiyena kaya kayo. At isablang na anumang mababatiyo, king yato, maging kapayapan nating sarili. Bangkanita lalong maigit. Ang katungkulan, sabi niya na kaya kayo ng Diyos isad sa Diyo. Ang aking kawakasan, agkatanda kayo, ikayo nga. Sablang kapatid, magtibe na kayo. Maminto na kayo. Bangkanita, karing bukas, miyabe-yabe, tamong pasibayo. Bangkanita, karing bukas, para parang tumula tamo. Watang ting obrang binyena kaya kayo ng Diyos. Ingayari yun lang. Kanita nga na ala ng lungkot. Ala ng kapagsubukan, amalyaring dalanan ng tao. Inguli no, ning kasalpantayanan ayatiyo. Dakala salamat. Mumuna king Ginoo Diyos, di paintulutan iya kayabe yung. At kaya ko sablang manungkunan. Tikdo kopin. Miyabe-yabe kopin. Man kanita lang malyaring kawani, kaya kayo netong man. Man kanita iyo ing mabiyeguyap na niyo karing bukas. Karing kekong kapamintuan. Maning sablang bagay akaguluan na anuman kingyato yung kakarin ng nga nawa eyo na tangalan. Mantauli, maliyaring ibiye ko kaya kayo. Ning ka na kung naging pamilya kitang napon. Amapila na yati yung ngeni. May kitiyos ang pimakuluran din kaya ko ang puso king meto kalagun. Sila ko yung nanumang sigalutan ka ni sarili yun. Uling iti nga na yan makapamatmula. Harapan ng Ginoo. Kapamilataan. Tingki akong kapanwalan ang pong kasalpantayanan. Tikdo kong matibe. Ikong sabla. King atin lang katapatan. Tingki akong kasarilinan. E mga wani. Ing patnube na ning Diyos. Kaya kayo. Watang akakit no. Ding kaya kong puso at ding sariliyo. Tunay kong maminto. Magkusa. Kingalang kapikakunuhan. Karing kaya kong kasarilinan. Kita kalamo ka kong mamuntukan. Ding binye ko. Malyaring ayatad ko kaya kayo. Magsilbing patibe. Magsilbi yung guyabnan. Ing pamanggaloy karing kekong tungkulan. Panting upayang ako malyaring mina karing bukas. Dakala salamat kaya kayong ngeni. Masabla kong kapatad ang ngeni ko distan. Wapin. Eyo parimlan ing kekong kasarilinan. Ing kekong kasalpantayanan ang ngeni kataat talakaran. Dakala salamat kaya kayo.
kong sabla, mamaglid kosta, karimbalang pinandit na rin kekong amanggalo. Alasa ng bagin puwag karin puso yung ing nanumang maging karapat dapat king arapana ning mayupayang Ginoo. Ket ang napon kinanggaman ngeni. Mupaya na ning Diyos magkalubyo kaya kayo. Pamila tandoring kaya kong pamaniwalat pamanyalpan tayo. Hanggaman sa naging kapilan, manatili ko ang ating katapatan karingke kong katungkulan. Dakal na salamat, Pilareti, ning binyena ning Diyos, man malyaring ibiyakula naman kaya kayo. Dakal na salamat at lakwan na kayo, ing sinuyo. King kayong pamit ipon, ating kanakong lugod, lalakot, kaya kayungan, daradapal, asalamat, adios, ing mamuntukan nyo, kaya tang napon, nakuwanta na kayo.
Live streaming, tamo po ata. Una po sa lahat, pinapaabot ko po na Happy All Saints Day. All Saints Day, ibig sabihin po, saint, yung mga mababait po natin na mga dumarating sa atin. Yun po yung kaarawan nila ngayon. Ano po? Yung mga apostol. Bukas po, All Souls Day. Yung mga namatay na pamilya natin. Na hindi pa nakarating dun sa level na naging santo sila. Ano po? Ano po ba ang pag-aaral natin ngayon? Ang pag-aaral po ngayon ay ang paksang pag-aaral ng Espiritismo sa pagpapakamatay at sa huling oras ng buhay ng tao. Ano po? Natataon po sa panahon natin ngayon ang ating tema. Ano po? Kamatayan, pagpapakamatay. May mabigat na pag-usapan, no po, lalo na sa ating mga pamilya na lumisan na sa atin paningin. Ano po? Hindi po lingid sa atin, bago lang, mga kapatid natin na at mga magulang natin na lumisan na sa atin. Muli po, condolence po sa ating mga kapatid. Ano po? Ano po ba ang pagpapakamatay? Ano po? Sabi po sa pag-aaral, mahigit na 800,000. 800,000 taon-taon ang tao yung kinikitil ang kanyang buhay o nagpapakamatay. Ano po? Sa buong mundo. 800,000 po. Kadami po, no? Kung iaano po natin yan sa pag-aaral o simpleng mathematics, divide po natin yung total sa taon, sa araw, sa segundo. Sabi po sa segundo lang daw po, 40 seconds. Ang tao ay mayroong nagpapakamatay. Ganun po kadami, ganun po kabilis. Ano po? Mantakin niyo po, ganun po kadami ang mga kapatid nating nagpapakamatay. Ano po ba ang kadahilanan upang ang tao ay magpakamatay? Nabanggit po ng banal kanina, nabasa kanina, na kung paanong sa tao kasi maraming kadahilanan eh. Pwedeng sa material na bagay, mga problemang hindi masolusyonan na iniisip na walang solusyon, na sobrang pagmamahal sa isang tao na wala ng pag-ibig sa kanyang sarili. Ano po, di ba? Mayroong mga ganyan, yung sobrang pag-ibig sa isang minamahal, pag binasted, ganung bagay eh. Mayroong maraming nagpapakamatay sa ganyang sitwasyon eh. Ano po? Marami pa pong kadahilanan upang ang tao ay nagpapakamatay. Basahin po natin ang binigay na referensya ng banal. Sa Tagalog po, sa Hebreo 3:6. Hebreo 3:6. Tagalog po. Kanina Kapampangan eh. Dadapwat si Kristo gaya ng anak ay puno ng buhay niya na ang bahay
niya tayo'y kung ating iingatan matibay ang ating pagtitiwala at pagmamapuri at sa pag-asa ating hanggang sa katapusan. Ano po? Na kung paano po kung makakamit po natin yan na yung pagtitiwala sa Diyos. Ano po? Sabi nga po ng banal kanina, kung tayo'y mawawalan ng pagtitiwala sa Diyos, kaya po isinugo po si Kristo sa atin, ang anak ng Diyos, ng Panginoon, na nabuhay muli, patunay, na ano po, na siya ang ating sandigan, na siya ating pag-asa. Ano po? Kasi po kung ang ating pinangangawakan sa ating buhay ay material na bagay o isang tao, sabihin ko na po isang tao, maaari po tayo ding madapa. Ano po? Pero ang sandigan natin, ang pagtitiwala natin ay nasa Diyos, na kay Yesu Kristo. Kapatid, tayo po'y may matibay na sandigan. Ano po? Alam po natin, sa second coming po, ano po, tayo po ililigtas na lahat ng, tayo po ililigtas ng Panginoon. Kung tayo'y nananatili at tumitiwala sa Kanya. Ano pa po ang dapat natin gawin? Sabi po dito sa Tito 2:13. Tito 2:13. Dito na lang po sa Biblia. Tito 2:13. Nahintayin niya ang mapalad na pag-asa at pagpapakita ng kalwatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Yesu Kristo. Ano po? Kung yan po ang sandigan natin na nagtitiis tayo na sandigan natin na pag-asa si Yesu Kristo sa ating buhay, kapatid, yung pong nangingina nating katawan, nangingina nating espiritu, palalakasin po ng Panginoon yan. Ano po? Kaya, hindi po kayo nagtataka minsan sa tao na nawawalan ng pag-asa, pero pag tumawag sa Panginoon, biglang-bigla mayroong solusyon na darating. Maaring ang may taong ipapadala siya, mayroong bagay na bibigay siya sa pamamagitan ng tao. Ano po? Mayroon na pong nangyari ba sa atin, sa buhay natin gano'n? Mayroon na po siguro. No? Na kung paanong, halimbawa ko na lang po, yung kwento ko dati na may naulog sa isang bangin na kung paanong napakalalim ng bangin at doon nga po naulog sa kalaliman ng gabi, tumatawag siya sa Panginoon. Ano po? Panginoon, Panginoon, tulungan mo ko sa bingit ng kamatayan. Lagi niya pong inuulit yun. Tumatawag, tumisigaw sa Panginoon. At sa kabilang banda, iniisip niya, may helicopter na darating, may taong makakakita sa kanya, makakarinig sa kanya. Hindi niya alam, may tinig na dumating sa kanya, anak, bitawan mo ang iyong hawak.
Ako ang bahala sa'yo. Minsan sa tao, dyan na yung solusyon, nandyan na yung kasagutan. Pinipilit pa rin natin yung, ito yung gusto kong kasagutan eh. Ito yung gusto kong dumating eh. Hindi mo pala alam, ito na yung kasagutan. Ano po? Pinipilit natin yung sarili nating karunungan, kagalingan, eh hindi naman pala yun ang dapat dun sa problema mo. Ano po? Ano pong nangyari? Sa kahaba ng gabi, dumating ang umaga, tumingin siya sa ibaba na karangkal na lang po pala ang kanyang aabutan sa lupa. Ano po? Napakasakit na po. Kung buhay mo na lang yun. Diba? Alam ko po, tayong lahat ay mamamatay. Darating sa puntong kamatayan. Kukunin po tayo ng Panginoon. Hindi natin nga lang alam kung sa anong paraan. Huwag lang naman sa pagpapakamatay kasi ang pagpapakamatay, bawal po yan. Hindi po kagustuhan ng Panginoon yan. Siya lang po ang may kapangyarihan na kumuha sa ating buhay. Ano po? Nasabi kanina, problemang hindi natin masusolusyonan, na hindi natin kaya. Ano po? Basahin po natin ang nasusulat. Sa unang Korinto 10:13. Sabi po dito, hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong magtiis ang tao. Ano po? Yaong magtiis ang tao. Mahaba po ba ating pagtitiis? May tiwala po ba tayo sa Panginoon? Ano po? Datapwat tapat ang Diyos. Hindi niya itutulot na kayo'y tuksuin ng higit sa inyong makakaya. Ayun po pala eh. Nasusulat, nababanggit, dinala ng banal na Espiritu. Ano po? Nawala daw pong problemang walang kasagutan. Kundi lahat ng problema may kasagutan. Ano po? Tuloy po natin. Tuloy po natin yung basahin yung balik po natin. Excited po yung natin, operator sa Thank you po sa inyong sabi po dito, kundi kalakip din ng tukso na gawin ang paraan ng pag-ilag. O babasibasan dako pa po pala, mangilag ka. Kung daratang niya po kining medyong lalaki tamo po, medyo balikid na ang kaili, nakalalawi ang katangkay. Na po. Kalakip o paraan ng pag-ilag upang ito'y iyong matiis. Ano po? Kaya po nga kahit tayong pale, nga biyas, o nasine po, lalapit siyang, balo mong kaya po, tuksuya, dapat kanan. Sabihan mo, isipan mo po yung sarili tamo, di niya lason. Kalakip na nito, problema yan. Yan po. Totoo po, kana ako personally, bilang tao, masakit po eh. Lalo na kung yung laman mo, yung sarili mong, yung kaya kang pairalan, talagang masambot ka. Dapat yung Espiritu within our body, the Holy Spirit, na yung guide na po kaya katamo, kung paintulutan tamo po at pagarian tamo kay sarili tamo, kapatid, madadaig po natin ang tukso na yan. Ano po? Naniniwala po kayo? Ako naniniwala, sasagutin ko na yun sa akin.
Sana manguna sa akin na mag-ari ang banal na Espiritu sa akin. Talagang masasabi kong mapapagtagumpayan natin ang tukso o pagsubok dito sa buhay. Ano po? Kasi po, ang iilan sa atin, sabi niya, mahirap. Lalapit na yung pale o yung abyas may patuktukan. Nadaling alaway Yun po ang madalas na sabihin ng mga kalalakian sa atin. Ano po? Excuse me for the word. Kung nananatili pa rin sa atin yung walang pagtitiwala sa Panginoon, ang pag-aari ng Panginoon sa ating sarili. Tadapwat kung nandyan na po ang pag-aari ng banal na Espiritu sa atin, kapatid, maihiya ka kung ganun yung pa yung sasabihin mo. Oo, maihiya ka. Tinanggap mo na si Yesu Cristo, yung Diyos at tagapagligtas. Tapos, ganun uli yung gagawin mo. Kapatid, may mararamdam kang lungkot at hindi mo mawari kung ano yon. Ano po? Kayo po ang dyan. Ano po? Sa pagpapakamatay po, kapatid, hindi po solusyon yan, sabi nga po kundi ang solusyon niyan ay yung pagtitiwala natin kay Yesu Cristo. Ano po? Sa ating pananampalataya. Pagtutulungan ng bawat isa sa atin. Kaya po, nandito ako, hindi lang ako sa mundong ito, kundi nandyan kayo. Nabubuhay po ang tao dahil sa paligid niya, sa mga kapatid niya. Acknowledge ko lang po ang pagdating ng ating unang nanungkulan, ating pangyari po na nung makanano pong tatangis siya. Malulungkot siya po nga kahit na kiyakatamo. Sa bilang banda atin masayaya po, pero dakal po itang lulungkot siya. Kasi po din, saan tunala din? Kahit na po yung sablang bagay. Gagawan tamo, panandaman tamo. Kaya, nano po yung panabilin kayang pamilya. Naman po yung kayo mo po yun Kaya katamungan, kapatid king kasalpantayanan. Sana po, agawa tamo po yung kaburyanan ng Ginoo. Yung paalala da po ding banal. Ana po sana panatilyan yung kaburyana po ng kiyakatang sarili. Uling at yuta mo po ken, pag nasanta mo po itang masanting akawakasan. Grasta mo po kitang kailing o king wanan ng siping ng kiyakatamong Diyos. Tatapwat po, kung panatilyan tamo po yung kaburyanan ng laman, kapatad, apin nga manong po yan lagi, tag of war, spirit versus in laman. So ka rin tamo po, at yun na po, ikay na po mamili. Muli tamo pong mamasa, nanuya po waring kamatayan. Hindi po ba, kaya katamo po, palutan na yung Ne po? Na kung paanong basahin po natin sa Ecclesiastes 8:8. Walang tao na may kapangyarihan sa diwa upang pumigil ng diwa. Ni walang kapangyarihan siya sa kaarawan ng kanyang kamatayan. Walang kadahilanan na magkikipagpunyagi yaon. Ni
maliligtas siya sa kasamaan o taglay niya. Ano po? Wala po tayong magagawa sa kamatayan kung lahat po tayo mamamatay. Ano po? Kaya lang nga po, sa anong paraan tayo mamamatay? Minsan po kasi ang tao namamatay dahil po sobrang puyat, sobrang paninigarilyo, sobrang alak, at ng sobra. Ano po? Nalabag sa ating unang-una, siyempre yung katawan natin kung ninalason po natin. Yun po, lumalapit po tayo sa kamatayan. Na kung titignan po natin, kung tayo po'y tatagal sa mundo ito, kung ayusin natin ang buhay natin, kasi kung aalagaan mo to, tayo po'y aaba ng buhay. Sabi po nga, pinag-uusapan po lagi natin, o yung mga nakakasama ko sa patay, aabutan pa kaya natin yung 88 years old? Aabutan pa kaya natin yung 70 years old? Ngayon pa lang po ako, 41 years old, marami nang nararamdaman sa katawan. Ano po? Dahil po yan sa kinakain natin. Dahil yan po sa, ano po, pwedeng sabihin. Bigay lang po tayo ng alimbawa na sa pagpapakamatay. Isa na po dyan si Judas. Ano po, ang nagkalulu sa Panginoon. Yan po, nagpakamatay yan, nagbigti. Ano po? Marami pong paraan ng pagpapakamatay. Sabi ko nga, kamatay. So, ano pong nangyari sa kanya? Basahin po natin ang kwento ni Judas o sulat ni Pablo. Sa Mateo 27:5. At kaniyang binulagsak sa santuario ang mga putol ng pilak at umalis at siya'y yumaon at nagbigti. Po. Ba't po ginawa ni ni Judas? Yung pong kabayaran na sa kanyang pag-uudas. Kaya pag minsan lagyo ng udas, akain tampo, udas, pagtataksil po. No? Tataksil ni Judas sa ating Panginoon, yun po yung bunga eh. Kaya po, tinapon niya sa simbahan, sa santuario, sabi. Kasi yun po yung dahilan na pinagkalulu po ang ating Jesucristo. Anong pong nangyari? Nalungkot po siya, nainis sa kanyang sarili. Yun nga po, kinitil ang kanyang buhay. Ano po? Pero sa atin po, wag natin gagawin yon. Ang Diyos ay pag-ibig. Ano po? Ano man pagkakasala natin sa Kanya, papatatawaran po tayo. Kung tayo po'y taos na sumisisi at tumatalikod sa kagustuhan ng laman. Ano po? Tama po ba? Sabi po dito, sa panghuli po natin, sa unang Korinto 15:30 hanggang 31. Sabi ang paliwanag po ni Apostol Pablo upang maiwasan ang panganib o pagkamatay. 30 muna po. 31. Salamat. Bakit naman tayo nanganganib sa bawat oras? Lahat po tayo nanganganib sa bawat oras. Tama po ba? Totoo po yun. Basahin po natin sa 31. Ipinahayag ko ang alang-alang sa kalwatian ninyo, mga kapatid, na taglay ko kay Kristo Jesus na Panginoon natin, na araw-araw ay nasa panganib ng kamatayan ako.
Ano po? Kaya nga po, hindi lang po sa araw-araw, kundi sa bawat segundo ng ating buhay, ay nanganganib po tayo. Hindi po natin alam kung kailan darating ang magnanakaw ng buhay. Ano po? Kung kailan po tayo, sabi nga po ng banal ay yung pinirmaan nating kontrata sa Kanya. Ano po? Hindi natin alam na mamaya lang pala kukunin na tayo. Ano po? Ganun man, kapatid, sana po ang pagbabago ng tao ay ngayon na. Hindi po natin alam na ang araw natin, so paglabas lang natin dyan ay mawawalan na tayo ng hininga. Ano po? Hindi man tayo nakapagsisi. Hindi man tayo humingi ng tawad sa Kanya. Ano po? Kaya mga kapatid, sana hindi po uli sa ating lahat. Na sana mawala man tayo dito sa mundo, sabi ng mga banal, kundi tumatak yung mga magaganda at mabubuti at masasaya na nangyari sa buhay ng tao. Ano po? Muli po, marami pong salamat. Una sa Diyos at sa ating mga banal at sa inyo aking mga kapatid na nakikinig. To God be the glory. Marami pong salamat. Nakal pong salamat kening Meg Speaker Tam. At makanyan man, pwede Yang muna po katang may payanggiron Diyos. Agum ng apostol. Kaya kayong pengarmi yung pong kapatid. Alang sinawang sinuporta ka na ako. Iabot ko yung may paoras kay kayo man. Yang pablasang dinaran niya yung pagsubok yung kanakong biye. Kaya ko isipan nga hanggang ngayon yung oras kaya biye ko. Magsalita, daran naman niyo ko kingarapan niyo. Hanggang medyo at ko pamparan naman pipilitan kong mag-obrak yung buri nga pong ginong. Mang kanita, dingal doon napon na anakong kening one. Makabawi ko, makagawa ko. Pasalamat ko po kayo. Ingalang sawang suportayo ko na ako na kampong matua. Siglo nga na yung biye ko. Sabi na ni Manal, kaya ang konbensyon, pasalamat kayo anak ng Diyos. Meron namlaan pong mituparan medinang kapakibatan dingi kong panalangin. Hanggang ngayon yung oras nga na kaya BMBC. Totoo po, niyang primero kong may siyo, delara ko kay Niking Senrap. Kuring tatanggapan ko yung sarili ko, ya akong ginawa kayang sakit ko ngayon eh. Kilingwang ko yung burini nga pong ginong. Kilingwang ko yung tungkulan na pinatong na aking kanakong sarili pag-o. At kay ba't kakalingwang kay tungkulan ko mag-resign ko. Tutuya po ito kapatid. Pero dapat yung Diyos manugudya. Siguro sabi na bise sinobra na ka, pitikan na ka. Yan po, ikitsuan po ang kamalayan ng milyari ka na ako. Wala akong narandaman kayang sarili ko. Anya pong September 22. Kinakot ko yung pali ako, alas 12 na yung tungaldo. Kaya ba nanita, minta ko kita kumpare ko kingwa ko rin PO. Pingarga kong diesel. Aldo Martis.
Alas 4 dinulong ko, dinawi ko yung pali ako. Nobena. Sabi ko ba yung maglubena, labihan ko sagli at saraki yung tabon. Inabit ko rin walong sakong balas, serake, pepalugkik yung pali. Kay ba't na po nita, melyo ko, maskup ko pang isnawa. Migpainawa ko. Yung sinabi ko, Diyos ko, dinan mo kong sikanan nung kailangan mo kumiras ko sa aking balay ko. Uling inisip ko nung pong kiyang maranglaya karina ko kunan era ko gadakit din ng pamilya ko. Di nang katuparan, nesikan ko, linakad kong pasibayo para pauli. Melyo na ako na naman po. At kung cellphone ginamit, inaos yung schooling, alanak yung isip ko, yung isipan ko makahuli ko mo. Malagwat salita po, milakad kong pasibayo, katlo kong bibat-bat, na ako may talakad kinusad na ako mo. Peki kuhanan kong miras kaya tang balena ning kanakong magobra, karas ko ka rin menya kung numan minum ko. Kaya pala ko rin kanakong botas. Biklat ko rin kanakong malan, butinis na rin kanakong malan, kayli, ingwanan po ako niya buklat, may nakaut na ako, may lako na ako mali. Saktong-sakto daratang lareng magobra na ning kapatid ko. Malagot salita, dialara ko ospital, tambi kong watcho ICU. Lawin niyo po yung misteryos na ning apong gano'n. Putang kaluguran na katamo. Alas 5 dialara ko ospital, migising ko alas 9 nimbing. Ikit kaya po itang mangon biya pengari ko. Po itang mangon biya kapatid ko eh. Yung metong magibno siya, hindi nga doon pa pasisanda ako. Lawin niyo po, yung lugod na ni nga pong gano'n kaya katamo. Tinubod noon ka na akong pengar yan po ang kapatid. Mang misuglungan ka na akong biye. Niyang kaya datanging nurse. Dadaya nakaswelo mo, pasalamat ka king Diyos, nga kami tubo. Lawin niyo po yung mysterious na nga pong gano'n kapatid. September 27, muli nga na ako yung gastos. Sabi ko kaya nga ako kang Marnel. Nel, magkano na yung gastos? Tamo to. Mamabot ng dinaran. Tangay mo isipan ng gastos. Sabi ko mulita na masikana ako. Pero yung totoo po, wali pa. September 30, magbali kong pasibayo, manakaut na ako na naman. Nagising ko at ko po kaya nga ICU. Sabi ko kaya nga na ako niya nga tuna ako Garcia. Nel kaswelo ko ngayon ko mumig dinat na mig-collapse. Pinandi po, ala na akong balo. Pepahulya na nora yung kapatid na niyang magbalik ya ala akong mali o sanong pasibayo. Magbalik kayo rin by day tatang. Ya ako po wala na akong balo. Naman kanya ng milyari ka na ako. Niya pong migising ko pasibayo at yung ko kaya nga ICU. Sabi na rin nurse, potang umiyak kung may payaglit. Gigisingan na ako po, Dongaldo. Yak mamangan, ditak munda nung papainom da. Masakit ko po daramdaman talaga. Ako na agyo. Andat ni gising, andat ni payaglit ko, gigisingan na ako, Dongaldo. Anyang masakit na ako daramdaman, sabi na ng doktor kanako. Kanita ako po minervisan. Sabi na ning doktor mentaya ka rin, nurse, kumusta yung pasyente? Sabi na lapong pa magbayo, makanyang pamurin. Sabi na saksakitan daya, grabe yung kikatang pasyente, puta Mateo. Diyos ko, ako sa sarili ko, Mateo kuwata. Sabi ko, Diyos ko, patawaran mo ko na migkamali ko ka na akong tungkulan, keling mong kulapi, paigit ko rin taong kautos ko kay sake kayong ginukong paniwaran na kautos ko. Diyos ko, suglungan niyo yung biya ko, bakong gawang pasibayo rin ka na akong tungkulan. Makanyang puwing ka na akong sasabyan king apong gino. Kagom ng apostol. Malagwat salita po, dindam ko yung mapali. Minibat king ka na akong buntok, kikunong king ka na akong puso, ang king ka na akong atyan, ninuwal ka rin adwa akong bitis. May katatlo po ito. Lipas no ko po.
Datang niya pong pasibayo, kabukasan ng metong nga doktor, karening kanakong bato. Sabi na, dadaing kaya kang kidney magtas ng magtas. Nung ngayon magbabanga, no, obligado ka tang magdialysis. Sabi ko po, bisa kang sabi ko, aliko, kanita kay si Jane sarili ko kapatad, pingari ko pong kapatad. Hindi po totoo, nga medyo kakabay yung istorya, kaya kayo bata mag-TV. Inga na ako, yaman pumilob kaya nga ICU. Pilit ko po nga doon karing naras, ausan niya yung kanakong nakating kong panabilin. Uling sidya ko niya po yung sarili ko, isipan ko po talaga nga lana. Diretso kaya po yung kanakong sarili, may nyawad ko kin Diyos. Diyos ko, makasadya na ako. Nung kailangan mo na ako, ganing o, sa inikunan mo ko. Kaya mo na ako pasakitan, mo na pasakitan din lakuan ko. Uling, nung madialysis ko, gastos sa Maragol, bisakitan ko pa yan, nakabang kumayat. Kanita kaya po si Jane, sarili ko, kapatad. Lawin niyo po po, tayong misteryos na ni nga pong Ginoo. Magkalubyo. Itang akin na yung katapatan, muna kaya kayong kapatad ko, dalong na ning mabilog ko iglesia. Pasalamat ko po kaya kayo, anak at pong matuwa. Ngayon po pauli, siguro nga ningo sa iniina, kaya abi. Anyapin po, larang pupus. Yung kanang kasalamatan kaya kayo. Ang gana ka rin taong sinuporta na tamo ko. Kareli yun, kaya bigyan kasalpantayanan. Anyapin po kakalingwan mag-TV tamo kapatad. Kotang magkalibing Diyos, hanggang yan yung oras kaya biyo ko. Dakal po yung patutong mo rin kong sabyan, pero huling medyo magkasakit na akong mangisnawa. Anyapin po, ang gana ka rin kaya kayong kapatad kung sinuporta. Kaya ka na akong kapatad. Salamat po kaya kayo. Lewin niyo po yung lugod na ni nga pong Ginoo. Nakalasalamat kaya kayo. Tamo po luluwal. Kaya rin na yung pulong sabi ko na rin nga ako. Tayo magpasalamat, tamong biyang nano mo. Bang kanita, patanggapin kaya katang pasalamat nga pong Ginoo. Maninaya kayo pong ditaknik sa kaya po. Para pasalamat kaya ning kuha sabing kadwa kong biye. Kaya ning katdo kong biye ngayon ni huling may katadwa ko po may garabi. Pasibaya po alang sawang pasalamat ko kay kayo yung suportayo ka na ako na yung kewani sana dating do makanyantang pasibayang miyabi-yabi gawa ka rin kaya katang tungkulan at salamat po ang giyangala ko binutuyo kong pasibayo asaan nyo gawang ko yung tungkulan ko yan na malyari ing milabas kong aldo salamat po kay kayungan. Wala nang babawi na. God bless. O ita po, dindam taya, ingkaya katamong kapatad. Marakala patutu, mabayat, ing miras mo rin na subok, kaya katamong bisita mo, kaya katamong lunduyan. Pero, ulida po din kaya katamong pamagtapat, kaya katamong kasalpantayanan. Talaga pong makanyan, dadalan kaya katamo yung miyayaliwang subok. Nung minsan itamo po yung gagawa kaya mantikaniting maging kapalaran tamo. Uling kasi atin niyang sinabi yung makasulat, nung atyo tamo kaya nga na ala kong ibiling sakit. Kaya katamon, timoy tamo, anak nakatamon ng Diyos, ala kong ibiling sakit, anan ng makasulat. Dapat nung minsan, ing tao, iya po ing gagawa. Kaya katamong, nung minsan, kaya katamong kapagpabayan. Nung minsan, kaya katamong, metong etamo kalingman. Bilang lalaki, atin tamo pong maging bisyo, makiabe tamo. Makipagbarkada, hanapin. Pero makanyan man po, potang sobra, ing sablang bagay, potang ating sobra. Kaya po karampatan king tao. Bisata mo po ang pungali, kalupa nanita, tutwaya ing katawan tamo. Yan mo kalupa potang anak tapa, hanggang nanuing palubta mo, kaya katamo nga tiyan, nung minsan, agyo na pong dunutan, ang pong ipalubta mo, ikarga king katawan. Pero, kita pong kailang bata na nita,
pupulan tayo. Nya po yan yung malilyari kay katam. At enakman po siguro bilang manimuna, yan darandaman na po ning kay katamong busy. Enakman po siguro migkulang paala-ala king kay katamong kapatid. Uling hako po tutong panintunan ke ang aldo na po ning kay katamong sabat hanggang matwaya po kanako yung busy. Istong Lunes sa misagana na kami, uling manatad kuya, makoya, magobraya. Otang kay kanya ng kikit ang kayang parmal. I-stop ke. O bro, napune da kayikit. O kasi impakibat na kanya ng kikatamong busy, kasakit na pala nga na yung makipagobraya na. At dindamtamo kayang kikatang kapatid. Nanong minsan, pahigitan tayo yung kikatamong among kalupatamong tao. Nanong minsan tamo palabalo, ating may git ating tamong kautos na mas may git karing tao na iya pala yung bibiyaking kikatamong sikanan. Nano pong laban tamo po tanging Diyos. Tas na yung gamat na anak nga natuknang kapangan. Kitang oras ay tatuknang ka. Antita mo pong gikwerdasan. Yung relo po, tang lako may baterya, bisaan po nga litok nang yan. Makanyan tamo mo naman po. At antita mo namang hayop at king gamat na ning tao. Patang sabyan mong ingayop ay ni, sabyan ko kingarapan nyo, mabiyeya o meteya. At karing gamat ko, nung nano inggawan ko kingayo pa ini. Alayang keliwan king kikatamong Gino. Nasabyan na kikatamo. Etaya po adik to. At kaya yung pamamaala nung nano inggawa na kikatamo. Palad tamo na sana yung pamagaral ta ngayon ay apply tayo po king kikatamong biye. Ang kanita datang ngaldo, datang maning panahon, mamupultang. Ulinging kapagalan at yun na kikatam, makaba ng lekaran tamong panahon. Although kakabaya po yung oras, abang atin tampanayan, ne po. At kaybat na po nini, palugod siya pa mo rin yung kikatamong Gino, binyan na ring paralan king kikatamong sitwasyon king panahon. At makanyan mo naman, ing dinatang kikatamong, paniwalan tamong pongali. Itang kikatamong matuwang pengari, ameging manimuna tam. May kisabing dinalo kikatamo, bang malyaring datang pasabi mo naman, akakit na kikatamo. Maging karing kikatamong kapatid, pamilyana, kapamilyana king kasalpantayanan, sasabyana nung nano ing malyaring gawan tam. Uling ding kikatamong kapatid o pengari nga rin, ila po ding migmula king kikatamong kasalpantayanan, ginusal na pong mahabang panahon, ede pepabre ning kikatamong kasalpantayanan at pepamatutuanan de. Salamat po nung makananong king pinanditay ni, uling at yun po yung oras. Ding kikatamong pong pisaw-saw, kingaldo ngay ni, 3,600 la puret ang kikatamong mumunang basket. Data pong kadwa, 1,761 la po. Siguro po uling adwala ring malyaring meko biye kikatamo. Aso pantala po kaya ang kikatamong kagiwan. Makanyan man po bisa kong malyaring idagdag king kikatamong pangayat syungeni. Nung ating kayo pong panahon, although rin kikatampong pengari balo tamo alano rin. Dapat uliti ing yaldo bang ning kikatamong kaluguran king biye hanggang alana lupugeni, kaugalyan tamo po ito. Apota po maglubena tamong gat panapon nung ating kayo pong pagkakataon. Biyabe tamo po keni hanggang panyindi talamong kandila, bakang tauling yata naman pumitpunta kayang sementeryo. So, yopen kaya po yung kikatamong kasalpantayanan, data pong pwedeng datang, kay ba't na po ning nobena hanggang manyindi tamo mo pong kandila kayang kikatamong kapaligiran, o kaya pong harap tamong kita,
bilang sasagiwa mo po itang karing kikatamong kapatado pengari na po. Although balutan po, ala na po keti, pero uli na po ning kaugalian na po ning tao. Siguro po wala namang mawala kay katamo na po. At iyamo po ini. At sana po king tutugitan pangaldo makanyang tampong miyabe-yabe, mikitikit. At kareni pong kaya katamong kapatado Hortelano balukot ninyang pagawa yung espiritu karetang ating pale, ating nano, ating tanam. Na ating niya pong binyeng banal ay espiritu karening kaya katamong Hortelano. Uling ingpong bagyong babalitara, makatakot siya po. Nung pakiramdaman tayo, bala mo pupulay pong signal number 4 na po, nung 11 May. 5. So, yan itampam po din daming ating signal number 5, king bagyo na. So, makanyan man po yung banal, tuturo na naman yung paralan kaya katamo. Yung panalangin, alang patugot iya yung awarana, yung nobena, pakisabi na pong mayap nung ating tamo muring panahon. Tumagon tamo pong maglobena, aldoldoya po yung nobena tamo. Huling tamo po kamalayan yung kaya katamong aldo bukas. So, ang ganay mo po gani, at dakal pong salamat kaya kayungan. God bless you all po kayo.
kagalang-galang kung kapupusan din kay kaming kapasalamatan king pinandit. Pablasang Ginoy kay pong anak mo, ing makanyan mo kay pong pigkalubanan pang biyat sikanan. Ginoo king pinandit ay ti iabot mila ding kekeng kapasalamatan keka. At makanyan ke pong pasibayong manyawad igpa. Muna nung ikit mo po ing kakulangan ke kaming anak mo, Diyos ko, patawaran mo kami. Ginoking pinandit ay ti makanyanakin man pong misasan metong. Bang maganap ing metong apagawa mong tipunan ke kami. Diyos ko, dakala salamat karing pigkalub mong kabyasnan karing balang metong kekamig pa. Nasana ring kekeng balang dindam king pinandit ay ti. Miala sargong kabyasnan karing balang metong at metong. Miala sargong tibayan kekaming anak mo igpa. Bang Diyos ko, King Aldo, lumakad kami karing kekeng katungkulan, amalyaring gamitan milaig pa bang mikating kaming kapibabatan ing metong at metong. Ginoo, salamat king pigkalub mo kay kami king pinandit. Kanong makananong belita mo ing kekeng mayap gawan. Apes sabi mo karing kekang mga banal ginuking pinandit. King ikatibe na ginuning kekeng kasalpantayanan. King ikatibe da ring kekeng balang kapanwalanig pa. Amalyaring magpatutu king kekeng kasalpantayanan akatatalakaran. Abasargong magobra kami paing manimunaya ing kekang upaya. Ginoo king pinandit. Pasalamat kami keka Ginoo. Anong makananong ingkekeng kapatadwaman dinalo yaing pagsubok king kayang biye. Ginoo ngening pinandit ing pigkalubanan me papung sikanan bang akayabe miyang gawam pong mamintu na sana awaran mi ginong Diyos na manumbalik o mibalik kitang dati ng sikanan ingkekeng kapatadabisi. Bang Diyos ko ingala ng kasangkanan karing kayang obray pa. Ginoking pinandit ay ti. Anong makananong makisabi kaya pong mayap kaya kahig pa. Anong makananong babalita daring mga biyasa kaya kami. Ginoing daratang abagyong masikan Diyos ko makisabi kaya pong mayap. Emusargo pain tulot tigpa. Na maminsalaya kaya kaming anak mo. O king kekeng nyatong kakarinan Ginoo. Waman detig pa datang king kekeng panahon. Nuneretang ating tatak kekayig pa ing makanyanyang dumalan mayan karing balang metong kekamig pa. Ing masika na danum Ginong Diyos ilaut me. Kekaming anak mo Ginoo. Antimurin Diyos ko ing biglang kamatayan. Mabayat a sakit Ginoo. Nalang panuloy pa ang gaking pinandit. Diyos ko makisabi kaya pong mayap kaya ka. Na sana mo paing tulot na metong man kaya kami paing at niyang akway ti ginoya po yung kaya ngawaran kaya kangini. Igpangining pinandit ay ti anong makananong mikakawani kami kayang sablang mikakapatad. Diyos ko itasargong kaya kang subebe kaya kami ang mukakawang kingaldo ang pong bengi. Gino, manimuna ka karing kekeng balang lakbang daring kekeng bitis at karing kekeng pamisip Ginoo manimuna ka. Nune manatili sarguin kekang upaya ngening pinandit ay ti Ginoo Diyos ko ikapuing ngaligan mi ang gaman king wakas. Salamat po mayapayabak po kayo.
Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.